Maganda pa spot dito. Meron din dun. So guys, ito na yung ating kinaumagahan ng ating camping. Silayan natin ang kagandahan ng umaga dito sa Magdalena, Laguna.
Waki. Ice cream? Ice cream po. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Gog. Dito. Dito. Para may pangungut ka eh. Mag-ice cream na mag-video. Ice cream, ice cream, ice cream. Naku, lugi ako nito mamaya. Kung taga-picture nito. Saka nakapula si Nela niya. Galit na galit sa kulay. Makain tayo. Hindi ko, tsaka tinutulog. Iba talaga. Depende sa sweldo yun. Pag maganda paso, diba? Hindi ka. Boss, Pero pag sakto lang, ano tayo? Ano tayo sa gilid? boss, pag ano boss, after Holy Week, para medyo maganda-ganda yung tabig namin, boss. Galing ka na. No problem pag ano. Ganda kasi doon, hindi masasabi. Talagang halos tayo lang ang Tao sa. saka walang nanginis na pag Ito lang ano eh. Ibok na natin, sama na natin yan. Siyempre, sa ano, Isla Verde. After all, yung story. Yan yung meat mo. Parang nagbibiglaan na lang tayo dito. Boss, 2026 pa raw, boss. Wow, thanks na lang. Parang dalawang buwan na.